Bago pansamantalang ipasara ang iba't ibang sementeryo sa bansa simula bukas, kabilang na ang sa Mindanao, pinaigting na ng mga otoridad ang seguridad sa mga sementeryo sa Northern Mindanao, lalo pa at may ibang sementeryo na bukas ngayong Undas. Ito at iba pa sa report na ito. Mahigit 3,000 miyembro ng Police Regional Office 10 ang ide-deploy sa nasa 230 na sementeryo sa Northern Mindanao para bantayan ang seguridad sa pansamantalang pagsasara ng mga ito simula bukas. May mga pulis din na magbabantay sa mga simbahan, terminal at iba pang lugar na posibleng dagsain ng mga tao. Ito'y para masigurong masusunod ang health protocols. Pero ayon sa PRO Region 10, may mga sementeryo umanong magbubukas pa rin ngayong Undas, dahilan para magsagawa sila ng random inspections. Paalala naman ng kapulisan sa publiko na iwasan ang mag-post sa social media na walang tao sa kanilang mga bahay para hindi mabiktima ng mga kawatan. Kung pwede, dili na to i-public no ang ato ang paglakaw, paglakaw o kung asa ta padulong. Second, as much as possible unta dili na to biyaan to ang balay, pero kung wala gay mabilid no, make sure na everything is locked no. Sa Samal Island, sarado na ang mga sementeryo simula ngayong araw hanggang November 3 at kapansin-pansin nakakaunti lang ang dumalaw kahapon. Tulad na lang ng pamilya de la Serna na naglinis ng musoleo sa Samal Island Memorial Park dahil baka dumating ang iba pang kamag-anak na bibisita sa puntod ng kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Dahil dito, apektado ang kabuhayan ng mga nagbebenta ng bulaklak at kandila sa mga sementeryo. Katulad na lang ni Aldrin Moriones na kung dati kumikita daw siya ng 7,000 piso sa loob ng 3 araw na pagtitinda, ngayong kakaunti ang mga tao, halos hindi pa daw niya mabawi ang kanyang puhunan. Di tayo mo, income ra ko 600 pinta nung alin. Sa karong adlaw wala na. Oo, karong taga. Samantala, binaha ang San Roque Cemetery sa Zamboanga City na resulta ng sunod-sunod na pag-ulan sa lungsod. Pero kakaunti lang din naman ang dumalaw sa puntod ng kanilang yumaong mahal sa buhay sa nasabing sementeryo. Dahil nasa ilalim pa din ng Modified Enhanced Community Quarantine ang lungsod, kung saan kailangan ang paggamit ng quarantine pass para makalabas sa mga bahay. Pero kapansin-pansin ang mga bata at matanda na ito na naghihintay ng magpapalinis ng libingan sa mga bibisita sa puntod ng yumao nilang mahal sa buhay. Pansamantalang sarado ang mga sementeryo sa lungsod simula bukas hanggang November 4. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa GMA Regional TV.